ka-Femfem, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon mga ka-Femfem, yung lulutuin natin ay dinengdeng na may labong. Ayan, dati nagluto na ako nito, bali pangalawa na to. Yung hinalo ko ay pritong isda. Ngayon, pritong isda din. Ayan mga ka-Femfem, luto na tayo. Ito yung ingredients natin. Ayan mga ka-Femfem, tikman na natin. Ang tagal ngang maluto mga ka-Femfem, nagutom ako. Tagal maluto ng labong. Ayan. Tikman natin. Walang malunggay. Himala. Gutom na talaga mga ka-Femfem. Ang tagal talagang maluto ng ng labong. Talagang niluto ko siya na niluto. Kain tayo mga ka-Femfem. Pero masarap. So, yun lang mga ka-Femfem. Bye-bye po sa inyong lahat.